Hello, magandang araw. Nels Learning Mix. Kamusta na po tayong lahat dyan? So pag-usapan lang natin tungkol dito sa bagong cryptocurrency na very trending pa rin hanggang sa ngayon. Ito yung Luna at saka yung Luna Classic. Okay? Sa akin lang napansin, itong Luna na bago ngayon, idinugtong nung may-ari si Do Kwon dito pa rin sa dating Luna. Ayan o. So, kung mapapansin po ninyo, andyan siya. So, akala ko, bagong token na magsisimula ng starting. Pero, ang ginawa kasi niya, ay idinugtong niya yung Terra Luna token dito sa dating chart. Dito sa dating history na lumang Luna. Okay, ibig sabihin, ayaw niya kasi mag-burn, ayaw niya makinig sa community, pero naggawa sila ng bagong token. Pero lumalabas, ito rin yung lumang token na idinugtong niya lang din dito. Okay? Tapos inangat niya yung price. Okay? Kung nag-burn sana siya, mas maganda sana, ito pa rin yun. Pero ito yung sistema na ginawa niya. Okay, so bagong value pero same chart ng history. Okay mga ka-learning, no? So kung ano man yan, either yung old yan o yung new token, ang pinakamalaga niyan maging successful sana itong month na to para umangat at mag-delete siya ng at least isang 0 o ng 2-0, mas maganda. Pero maraming nakakakita ng mataas na potensyal itong Luna Classic. Ang sabi nila, katulad din ito ng Shiba Inu na very super decentralized kasi walang may-ari, walang nakikialam. So maraming mga good project ang pumasok doon sa Shiba Inu dati. Kaya siya umangat yung presyo. Yung value niya tumaas. Nag-delete siya ng maraming 0. Okay? So, itong Luna Classic o LUNC ay maraming nakakakita na posible na itong taon na to ay mag-delete siya ng mga 0 na to. Ibig sabihin, possible siyang pwedeng maging 0.1, 0.2, or 0.3. Kahit hindi muna siya mag-$1, okay lang yun. So, yun yung nakikita nila. At itong Terra Luna na bago na crypto ni Do Kwon ay siguro may mga naniniwala pa rin, pero ayon sa community, ayon nilang pumasok sa mga project na hawak ni Do Kwon na nag-crash. Kasi doon niya pa rin naman pala idinugtong. Nakakala ng marami, yun yung bagong token pero hindi pala. So, itong Luna Classic ang hiniwalay niya doon sa dati. Ibig sabihin, lumalabas ito talaga yung bagong token kasi nag-start siya ng bagong history niya nung isang araw lang. Okay, ibig sabihin, gagawa ito ng panibagong history niya na pwede at makakatulong sa mga taong naniniwala sa crypto na to, sa project na to. At possible talaga siya maging katulad ng Dogecoin at ng Shiba Inu. Okay? So, maging successful lang, either may hold ka ng Terra Luna or Luna Classic. So, good luck na lang sa ating lahat. Pero, suggest ko lang naman to. Mas maganda mag-hold sa Luna Classic kasi yung price niya mababa at the same time yung potential niya malaki. Kasi kung yung Shiba Inu nakarating na siya ngayon sa top 10 decentralized. Okay? So kahit sino pwedeng makagawa ng project sa Shiba Inu kasi wala nang nagmamay-ari. Okay? So kumbaga, super decentralized na siya. Katulad ng Luna Classic. So, nandyan siya nakalist siya sa mga exchange, tapos gagawan siya ng maraming project na mga best developer and investor dyan na katulad ng ginawa nila sa Shiba Inu at sa Dogecoin. So, possible yan sa Luna Classic. Okay, so advice lang naman yon, tsaka idea. Pero nasa sa inyo, nasa sa atin kung bibili ba tayo o mag-hold ng Luna Classic o ng Terra Luna. Okay, nasa sa atin po yan. Yung ibinigay sa aking airdrop kahapon yata yon, yung siyam na Terra Luna ay ibinili ko din ng Luna Classic. Okay, nakasyam tayo na Terra Luna. So kung yun ay nasa $8 times 9, so i-convert agad natin, tapos ibinili natin, idinagdag natin doon sa naka-hold nating Terra Luna. Okay? Pero kung sakaling bababa ang Terra Luna, ibibili ko uli yun. Pero itong Luna Classic, doon ko muna siya inilagay. Na kapag umangat ang value ng Luna Classic, so i-pull out natin, tapos yung Terra Luna o sa ibang coin, ibili natin yon. Pero kung ayaw nyo na mag-hold o ayaw na magtiwala pa uli sa kahit na anong Luna coin yan, Terra Luna man yan o Luna Classic, so okay lang. Kasi kung merong ibang crypto coin dyan na mas maganda na sa palagay nyo ay papasukan ng mas maraming project sa year na to na possibility na pwedeng tumaas ang kanyang value, so doon tayo. Okay, so kung ano lang yung kaya natin para mag-hold sa mga crypto, better yon. So kung saan natin nakikita na merong potential na mag-grow yung ating investment. Okay, so yun lang po mga ka-learning. At least meron lang po tayong idea kung ano yung nangyari dito sa Terra Luna at sa Luna Classic. So see you na lang po sa ating next video. So thank you.